Alas 6:32 ng magandang umaga. Arestado po ang isang 53 anyos na babae sa Barangay Karanglan, Dagupan City sa bisa po ng warrant of arrest kaugnay sa kasong grave oral defamation o paninirang puri sa ilalim po ng Article 358 ng Revised Penal Code. Isinagawa ang pag-aresto sa pamamagitan po ng joint operation ng Police Station 2 ng Dagupan City Police Office kasama ang City Investigation and Detection Management Unit at City Intelligence Unit. Inirekomenda ng hukuman ang piyansang nagkakahalaga ng 18,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan ng akusada. At kasalukuyang nasa kustodiya na ng Dagupan City Police Office ang babae para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon bago iharap sa piskalya o sa korte. IFM News. IFM News. IFM News.